will be showing you how I dye my hair using the DIY. Hi! Welcome back mga be at Mamawoobee's channel! Welcome back to my channel. For this video, I will be showing you how I dye my hair using the DIY colorings. And ngayon binili ko lang ito kasi mahal, 'di ba, magpa-kulay ng buhok, lalo na dito. Lalo na pag kinonvert mo. So I always do my hair. I mean, ako lang yung nagko-color nito every time na meron na siyang new growth. Ayan, meron na akong gray hair again. And I'll be trying this one today, Clairol. Yun lang yung nabili ko na gusto ko yung kulay kasi medium ash blend. So I will be trying this. Tignan natin kung ano yung magiging effect niya sa kulay ng buhok ko. And I'm showing this to you kasi madali siya. Madali siyang gawin. Kaya nga DIY, di ba? And what comes in a box is pag open mo nito, so meron siya, of course, yung instructions. Tapos, ito, yung apat na kasama niya. May gloves na kasama, disposable gloves. And then, ito yung madali dito. Since meron siya numbers, numbered na kaagad kung ano yung gagawin mo. So, susundin mo lang yung instructions and just follow this, the instructions, and okay na nun. And normally, what the instructions say, kahit sa ibang brand din naman, is i-mix mo lang si 1 and 2. Make sure compatible sila. Parang sa relationship lang, di ba? Kung hindi kayo compatible, hindi kayo magpapagod. Hugot number 1. And yun. And ano to? Yun. I-mix si 1 and 2 para mag-gel sila. Pwede na siyang i-apply sa ating buhok. Di ba? So, eto. Start natin yan. First step is you have to wear the gloves. See? Since may perforations na siya, madali lang siyang hilayin or kahit hindi na need ng scissors. And then, ito na yung si gloves. So you have to wear the gloves. And i-mix natin. Pag open nito, di ba? Ayun yung silbi nito, yung pointy one. I'm sure alam na ninyo. Parang sa mga hindi nakakaalam. Ayun, na-push na siya and i-open na. Then mix it together. So yan yung ginagawa ko. Smooth to the bones. 1:1 naman to. So sasama natin siya lahat. Ilalagay natin lahat. And then,
At ayan nga po ang finished product after ko siyang niligo at suklayan. Yan yung color. Okay naman siya. So far. So, ayan. Yung kulay ng aking hair ngayon. Ayan. Oh well. It's my DIY. Yeah. Thank you for watching my video. Until next time. Bye-bye. Oh, wait. You have to subscribe. Hit that subscribe button and give it a like and share. So, yan. That's how I dye my hair. Usually, I cut it into sections. So, per section siya. Tapos, yan, ganyan. Ikukulayan ko lang per section. And then, hanggang ma-cover ko lahat yung roots and new hair growth ko. And after that, yan, ilalagay ko na sa the rest of my hair. Yung back part pala. Usually kasi ito yung nakakalimutan ko. And, tip, lagyan ng konting kulay. Konti lang ha, baka naman sumobra yung kulay ng kilay. So, kilay is life. Since kilay is life, lagyan din siya ng konting kulay. That would be close to the color of your hair. Diba? O, yung iba kasi, iba yung kulay ng buhok sa kilay. Sa kulay ng kilay. Diba? So, yun, mas maganda kung may touch of a little color ng hair ninyo. You know what I mean? Naintindihan na ninyo yung sinasabi ko, diba? So, I don't have to elaborate further kung yun lang naman yung tip ko. As I'm not a beautician, pero I take care of my own hair. Lalo na dito, wala akong pambayad para magpakulay. So, ako talaga yung nagkukulay lagi ng hair ko. Ayan. And thank you for watching my video. I hope you learned something from me today. And see you next vlog. And ang likot ng ulo ko ngayon. Ewan ko, kasi mabigat yung buhok ko. Mabigat. Anyway, see you on my next vlog. This is Mamawoobee saying see ya and mabalos. Ewan ko ba? Hindi ko na alam yung pinagsasabi ko. Bye-bye na lang. Tadam! Oh! Hindi pa pala ikaw nag-subscribe. Hit the subscribe button and give it a like and share. Go, go, go! Bye!